Muli po isang mapagpalang araw ng Panginoon sa bawat isa at maraming salamat, Pastor Ish, sa magandang introduction. At nais ko pong sabihin, akin po ang pribilehiyo na makapangaral ng salita ng Diyos sa umagang ito. Ayon po sa kasaysayan noong 1899, sa parehong buwan, Marso, at sa parehas na petsa, 31, sinakop ng mga Amerikano ang Malolos, Bulacan na siyang kabisera ng unang republika ng Pilipinas at naging hudyat ng pagbagsak ng ating pamahalaan. At hindi po nagtagal, si Emilio Aguinaldo na siyang unang presidente ng unang republika ay kanilang nadakip at sapilitang pinalagda sa isang pahayag na dapat kilalanin ng ating bansa ang pamahalaan ng Estados Unidos. Subalit sa kabila ng nakalulungkot na pangyayaring ito at sinundan pa ng napakaraming digmaan na kung saan nagbuwis ng buhay ang marami nating kababayan, ang ating pong nasyonalismo bilang mga Pilipino ay hindi nagapi. Marami pa rin pong lumaban para sa ating kalayaan, hindi lamang sa pamagitan ng sandata, kundi sa pamagitan ng legal na pamamaraan hanggang sa magtagumpay ang misyong pangkalayaan ng Pilipinas noong 1934 nang aprubahan ng Kongreso ng Amerika ang Tidings-McDuffie Act, isang federal na batas na nagkakaloob sa Pilipinas ng isang pamahalaan at kalayaan pagkatapos ng 10 taon. At nais ko pong gamitin ang panimulang ito sapagkat kung paanong ang ating mga kababayan ay hindi nagapi upang ipaglaban ng ating kalayaan, may ganito din pong uring sakripisyo na kung saan ikaw at ako bilang mananampalataya ay dapat paghandaan. Ang sanlibutan ay hindi lamang laban sa Panginoon. Ang sanlibutan po ay laban din sa sumusunod sa Panginoon. Kaya ang mararanasan natin bilang Kristiyano ay hindi lamang pagtanggi sa ating mensahe, hindi lamang pag-uusig na nagmumula sa kanila, maaari din pong manganib ang ating buhay sa pagsunod natin sa Panginoon. At nais ko pong pagbulayan ng katotohanan ito at magkaroon po tayo ng pag-asa na kung saan sa kabila ng negatibong pangyayaring ito, magtatagumpay ang Diyos at magtatagumpay ang mga nasa panig niya. Kaya muli po, iniimbitahan ko po kayo buksan natin ang ating mga Biblia sa ating talata. At muli ko lamang pong babasahin ang verse 14 hanggang verse 16 ng Mark chapter 6. At muli po tayong dadako sa verse 27 hanggang sa ating huling talata. Marcos chapter 6 verse 14 hanggang verse 16. Nakarating kay Haring Herodes ang balita tungkol kay Jesus sapagkat nakilala na siya ng maraming tao. May mga nag-aakala na si Juan na tagabautismo ay muling nabuhay, kaya si Jesus ay nakagagawa ng mga himala. Ngunit mayroon din nagsasabi na siya ay propetang si Elias at may iba pang nagsasabing siya ay isang propeta katulad ng mga propeta noong una. Nang ito'y marinig ni Herodes, sinabi niya, siya ay si Juan na aking pinapugutan ng ulo, muli siyang nabuhay. Tayo po'y dumako sa verse 27. Kaagad niyang inutos sa isang kawal na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod nga ang kawal at pinugutan niya ng ulo si Juan sa loob ng bilangguan. Inilagay niya ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat nila sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at kanilang itinuro. Ang ating pong talata ay kabilang sa tala na kung saan si Marcos ay nagbigay ng eksena ng ang mga 12 alagad ay nagbibigay ng misyon. Ginaganap nila ang misyon na inatas sa kanila ng Panginoon. Subalit, bago po ibigay ni Marcos yung resulta, binigay niya po yung eksena ng pagkamatay ni Juan Bautista. At ang kaparaanan pong ito ng manunulat ay ginawa niya na sa mga naunang bahagi ng ating talata. Sa chapter 3, verse 20 hanggang verse 35, sa gitna ng tala na nais patigilin ng ating Panginoong Hesukristo ng mismo niyang mga kapamilya, nagbigay ng eksena si Marcos na kung saan ang ating Panginoong Hesukristo ay inaakusahang kampon siya ni Beelzebub. At ginawa po ito ni Marcos upang ipakita sa atin
nang hindi sa pamamagitan ng pisikal na ugnayan, ang kaharian ay itatatag ng Panginoong Hesukristo, sapagkat mismo ang kanyang mga kapamilya ang lumalaban sa kanyang ministeryo. Subalit, ang Panginoong Hesukristo, ang kaharian na kanyang itatatag, hindi sa pamamagitan ng pisikal na ugnayan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya mga anak namin sa kalagitnaan ito, kayo mga kabataan, isang napakalaking pribilehiyong kayo'y lumaki sa isang pamilyang Kristiyano, na kayo'y tinuturuan sa araw-araw ng salita ng Diyos, dinadala sa iglesyang makapakinig kayo ng salita ng Diyos. Subalit, ang pananampalataya ay personal. Ikaw no bata, dapat mong kilalanin na ikay makasalanan at personal kang sumampalataya sa Panginoong Hesukristo dahil hindi sa pamagitan ng physical na ugnayan ang pagiging kabilang sa kaharian ng Diyos. Hindi lamang yung ginawa rin ito ni Marcos sa chapter 5 verse 21 hanggang verse 43 na ang tala ng pagbuhay sa anak ni Jireh ay naantala dahil nagbigay siya ng eksena patungkol sa babaeng inaagasan ng dugo. At ginawa po ito ni Marcos upang ipakita sa atin yung katotohanan patungkol sa pananampalataya. Ang pananampalataya lamang yung kaparaanan para matanggap mo yung pagpapatawad ng Panginoon. Hindi ito sa pamagitan ng kautusan sapagkat yung dalawang karakter, yung anak ni Jireh, kapag hinawakan mo yun, ayon sa kautusan, magiging marumi ka. At yung babaeng dinurugo, pagka hinawakan mo siya, ayon sa kautusan, ikay marumi rin. Pag makita natin sa magitan ng kalagayang ito ng dalawang karakter, sila'y marumi pagdating sa kautusan, subalit tinanggap nila sa pamagitan ng pananampalataya ang pagpapatawad na nanggaling sa ating Panginoong Hesukristo. At gayon naman sa ating talata, sa bahagi na kung saan nagmimisyon ang 12 na antala ang eksena dahil binigyan po tayo ng tala ni Marcos ng kamatayan ni Juan Bautista. At yung ating talata po ay mahati natin sa dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay magpapakita po sa atin na si Herodes Antipas ay nakabatid na lumalaganap ang popularidad ng ating Panginoon Jesucristo sa verse 14 yan hanggang sa verse 16. Yung Herodes po na ito, hindi po siya yung Herodes na nais magpapatay ng mga sanggol sa Matthew chapter 2. Yun lamang yung ama ng Herodes na ito. Yun ay si Herodes na dakila. Hindi rin ito yung Herodes na nasa Gawa chapter 12 verse 20 na kung saan dahil sa kalapastanganan niya sa Diyos ay siya inuod hanggang sa mamatay. Ang Herodes ng ating talata ay si Herodes Antipas. Siya ang tagapagmana ng ika-4 na bahagi ng kaharian ng kanyang ama at sa kanyang opisyal na titulo, hindi talaga siya hari. Subalit dahil siya'y gahaman sa kapangyarihan, mas kilala siya sa taguring Haring Herodes. Nakalulungkot na karakter. At ang pagbibigay dito ng titulo ni Marcos kay Herodes ay magpapakita sa kanya na itong taong ito ay talagang gahaman sa kapangyarihan. At dahil po sa paglaganap ng reputasyon ng ating Panginoong Jesucristo sa pagsaksi ng kanyang mga alagad, talagang hindi lamang yung mga ordinaryong tao ang nakapakinig, kundi ang katotohanan patungkol sa ating Panginoong Jesucristo ay napakinggan din maging ng mga taong nasa may mataas na posisyon, katulad ni Haring Herodes. Subalit isa po sa mahalagang bahagi ng ating talata. Kasalungat po na yung mga tao, kahit sa kanilang literal na pagkaunawa, yung pagkakilala nila sa popularidad ng ating Panginoon Jesucristo, nagmumula pa sa lumang tipan sapagkat nabasa natin kanina, yung Old Testament scripture natin patungkol sa Malakias, pinangako ng Diyos na bago dumating yung dakilang araw, isusugo niya si Elias. Kaya pero mga tao sa ating talatang inaakala, ayan na si Elias sa buhay ng ating Panginoon Jesucristo. Subalit, itong si Herodes, yung kanyang pagkakilala sa Panginoong Hesus, hindi mula sa alinmang bahagi ng salita ng Diyos. Mula ito sa kanyang konsyensya na inuusig ng kanyang kasalanan. At nais ko kayong kausapin bilang mga tagapakinig. Yung tukso ng kasalanan, sometimes binibigay sa atin yan na magiging masaya ka. Yan ang tukso ng kasalanan. Magiging marangya ka. Pero mga kapatid, as we look at the text, hindi ka talaga magiging masaya sa kasalanan. Narito isang makapangyarihang tao, binabagabag yung kanyang konsyensya dahil sa kasalanan na kanyang ginawa.
Huwag kang magpadaya sa kasalanan, kaibigan. Huwag kang magpadaya sa kasalanan, kapatid. At isa pa sa nakalulungkot na makikita natin sa katangian ni Herodes sa ating talata, sa kabila na siya'y inuusig na ng kanyang budhi, hindi niya man lamang hinakbang yung kanyang paa upang makilala itong ating Panginoong Jesucristo na kontento na siya sa ganong kalagayan. Gayon yung gagawin sa'yo ng kasalanan. Aalipinin ka niyan hanggang sa mapahama ka sa walang hanggan. Huwag kang magpapadaya dyan. At ang ikalawang bahagi naman ng ating talata ay makikita po natin na nagbalik tanaw sa kamatayan ni Juan Bautista at makikita natin sa verse 17 hanggang verse 29. At ang kaugnayan po ng dalawang bahagi na ito ng ating talata ay magpapakita po sa atin ng katangian at kahulugan ng pagiging tunay na alagad ng ating Panginoon. Nang ang 12 ay gumanap sa kanilang misyon, tinalikuran nila yung kanilang sariling buhay. Tinalikuran nila yung kanilang kaginhawaan. Subalit sa magitan ng tala ni Juan Bautista, pinakita po sa atin yung pinakamataas at pinakadakilang aspeto ng pagiging tunay na alagad ng Diyos. At iyon ay ang pagbibigay ng sariling buhay, maging matapat lamang sa Panginoon. At ito po ay tumatawag sa atin bilang mga Kristiyano maging sa kasalukuyan. Dahil sa ating pamumuhay sa Panginoon at dahil sa paglilingkod natin sa Kanya, ang mararanasan natin ay hindi lamang pagtanggi at oposisyon. Ang kakaharapin natin sa sanlibutang ito ay maaari ding panganib sa buhay. At ang kasaysayan ng Kristyanismo ay magpapatunay nun. Mga unang Kristiyano, hanggang sa ating panahon, may mga bansang lumalaban sa Kristyanismo. Merong panganib sa pagsunod. Subalit hindi dahilan yung anumang panganib upang tayo tumalikod sa Panginoon. Tinatawagan tayo ng salita ng Diyos sa manatiling maging tapat. Nais kong gamitin ang bahaging ito sa ating talata sapagkat sa kabila ng realidad ng negatibong karanasan, hindi nito mapipigilan ang kaharian ng Diyos na nagpapatuloy sa kaganapan hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang mensahe na nais kong iwan sa inyo sa umagang ito ay ang kaharian ng Diyos ay sumusulong kahit sa gitna ng panganib at kamatayan mula sa makasalanang sanlibutan. Makikita po natin sa ating talata yung nakalulungkot na pangyayari sa buhay ni Juan Bautista ay alam ng mga tao, yan po'y binanggit sa atin ng verse 14. At ito'y kagagawa ng isang makapangyarihang pinuno. Sinabi sa atin ng verse 16, inamin mismo ni Herodes, siya ay si Juan na aking pinapugutan ng ulo. At kung mapapansin po natin yung kabuuan ng ating talata, mismong ating Panginoong Hesukristo, yung kanyang ministeryo, ay hinalintulad niya sa isang propeta na kung saan magpapaunawa sa atin na ang ating Panginoong Jesus ay tatanggihan din ng mga tao. At ang pagtanggi nila ay hahantong sa kanyang kamatayan. Kung itong mangyayari sa ating Panginoong Hesukristo, how much more yung kanyang mga tagasunod? Kaya yung tala ng kamatayan ni Juan Bautista ay dinagdag ni Marcos sa pagitan na ang 12 ay gumaganap ng misyon. Sinabi sa atin ng verse 12, humayo ang 12. Sinabi sa atin ng verse 30, bumalik kay Jesus yung 12 at nag-ulat sa Kanya. Nasa gitna ito, nung eksena na nagmimisyon ang 12 at tayo bilang iglesia, tayo ang tagapagmana ng misyon ng Panginoon sa pamagitan ng 12 na kung saan gawing alagad ang lahat ng bansa. At meron tayong mga pag-uusig at oposisyon na mararanasan sa pagsunod natin sa Panginoon. Subalit, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Sapagkat sa kabila ng mga bagay na ito, ang kaharian ng Diyos ay mananatiling matagumpay sa wakas. Ang Panginoon ang siyang mananagumpay at hindi mababago ang resultang iyon. Kaya nais ko po sa inyo ibigay yung 2 practical na puntos sa pagkakaalam na kung saan dapat tayo maging matapat sa Panginoon sa kabila ng negatibong karanasan, ano yung dapat nating gawin. At nais ko pong bigay sa inyo yung 2 bagay
na makita natin sa ating talata. Ang una ay reject the fear of men. At ikalawa, resolve to give our all. Pansinin po natin yung reject the fear of men, sapagkat bilang mga mananampalataya, hindi dapat tayong mahadlangan sa pagsunod natin sa Diyos sa magitan ng takot natin sa tao. At nakita natin ito kay Juan Bautista, na kung saan sa kabila ng mataas na posisyon ni Herodes Antipas, hindi siya nangimi na ihayag kay Antipas yung kanyang kasalanan. Pansinin natin yung kalagayan ni Herodes Antipas. Sa verse 17, sinabi po sa atin ng ating talata, si Herodias. Ito ay asawa ng kapatid niyang si Felipe. Ano yung ginawa nito ni Herodes Antipas? Hiniwalayan niya yung kanyang orihinal na asawa para pakasalan yung kanyang pamangkin. Si Herodias, sa kanilang salinlahi pamangkin niya. At hindi lamang iyon, asawa pa ng kanyang kapatid sa labas na si Felipe. Ito yung pangangalun niya ni Herodes. Ito yung kanyang adulterous life. At makikita natin, sa gantong kalagayan ni Herodes, ano yung ginawa ni Juan? Sa verse 18, sinaway siya ni Juan. Labag sa kautusan na kasamahin mo ang iyong kapatid. Si Juan, asawa ng iyong kapatid, si Juan Bautista hindi gumagawa-gawa lamang ng eksena. Hindi siya gumagawa-gawa lamang ng akusasyon laban kay Herodes. Binanggit niya kay Herodes Antipas na labag sa salita ng Diyos ang iyong ginagawa. At alam natin, ayon sa Lumang Tipan, sa Leviticus chapter 18, verse 16, Leviticus chapter 20, verse 21, labag ang mga bagay na ito sa sinasabi ng salita ng Diyos. Ito po yung dahilan kung bakit nabilanggo si Juan Bautista. Na una nang binanggit ni Marcos sa chapter 1, verse 14, na kung saan kung paano panawagan ni Juan Bautista sa mga ordinaryong tao ng Israel na magsisi sila sa kanilang kasalanan, hindi binago ni Juan Bautista yung kanyang mensahe, kahit makapangyarihang tao ang kanyang kaharap. Sapagkat ang mensahe ng salita ng Diyos ay personal na kumukumpronta sa kasalanan ng tao. Meron tayong pangkalahatan na pagkamakasalanan, at ito hindi lamang kalagayan ng mga ordinaryong tao, kalagayan ito ng lahat. Kahit ang mga tao nasa mataas na posisyon, ang lahat ay nagkasala. At ang iglesia ng Panginoon at ang bawat mananampalataya ay isa sa instrumento ng Panginoon para ihayag sa sanlibutan yung kanyang pagkamakasalanan, sapagkat napakatindi ng pandaraya ng kasalanan. Hindi lamang yung mga taong gumagawa ng masama ang makasalanan din. Yung mga tao na hiwalay kay Kristo kahit gumagawa sila ng mabuti, kahit meron silang relihiyon. At ang nakalulungkot, maaring gamitin ng mga makasalanan yung kanilang relihiyon, yung kanilang pagiging mabuti para sabihin nilang ayos sila sa Panginoon. No. Ang lahat ay makasalanan nang hiwalay kay Kristo. At makikita natin yung kalagayan ni Herodes sa ating talata na kung saan, kahit meron siyang takot kay Juan, kahit gustong-gusto niyang pakinggan si Juan sa verse 20, subalit dahil ayaw niyang talikuran yung kanyang kasalanan na pakikiapid, ito'y nagresulta sa kapahamakan ng kanyang kaluluwa. Itong nakalulungkot na kalagayan ni Herodes Antipas. At itong sasapitin ng mga makasalanan. Kaya bilang iglesia at bilang mga mananampalataya, inihahayag natin ang katotohanan na sumusuway sa kasalanan kahit magresulta pa ito ng oposisyon sa atin. Pinagkakatiwala natin ang ating pagpapagal sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na kumikilos kahit hindi natin ito nakikita at umuusig sa konsensya ng mga makasalanan kahit wala na yung tagapangaral katulad sa kalagayan ni Juan Bautista. Noong 1870, may isang chemist na Aleman at sinusukat niya yung taglay na iron ng bawat gulay, subalit dahil mali ang paglalagay niya ng decimal point ng iron ng spinach, naging superfood po ito. Sapagkat sa halip na 3.5 milligrams per 100 grams, ang nailagay niya po 35 milligrams per 100 grams. At yung scientific community
ay ginagawa yung lahat para maitama yung maling kaisipan ng mga tao sa pagiging superfood ng spinach. At nais ko pong gamiting ilustrasyon ito. Sapagkat ang maling pananaw ng tao hindi lamang sa nutrisyon. Ang maling pananaw ng tao maging sa aspeto ng katotohanan ng pagkamakasalanan. Na kung paano nakikita natin sa mas mababang aspeto, itong mga eksperto na isilang itama yung kanilang pagkakamali, how much more, anong laking pagkakamali na ang iglesia at ang mga mananampalataya ay tumahimik at ikompromiso ang katotohanan tungkol sa kasalanan. Kaya nais ko po kayong hamunin bilang mga tagapakinig. Ituring nating matapat na pagmamalasakit ang pagsaway sa kasalanan ng buhay ng isang tao. Sa buhay ng isang tao. Hindi tinuring ni Juan Bautista na masama yung kanyang ginawa. Hindi niya sinabi, mamaya ako na gagawin ito. At hindi napapanahon ang aking gagawin. Ginawa ito ni Juan Bautista sapagkat ito'y kailangan. At hindi din niya binago yung kanyang mensahe. Hindi rin niya ito pinababaw. Kaya mag-ingat po tayo sa ating mga napapakinggan na pangangaral na ginagawang biro lang yung kasalanan at pinabababaw ang katotohanan tungkol sa kasalanan. Hindi yan biblical na pangangaral. Kaya pribado man o pangkalahatan, mayroong karampatang pagbabala at pagsaway sa sino mang gumagawa ng kasalanan. Ikaw, kaibigan, na hiwalay kay Kristo, mahalagang makita mo ang pagkamakasalanan mo. Subalit hindi doon natatapos ang dapat mong mapakinggan. Hindi ka dapat manlumo sa iyong kalagayan sapagkat merong inaalok ang Diyos na pag-asa sa magitan ng kanyang bugtong na anak. Si Jesucristo ang tagapagligtas ng makasalanan. Kaya pagsisihan mo yung kasalanan at sumampalataya ka kay Jesucristo. Huwag mo sabihin napakasama mo. Ang biyaya ng Diyos sapat para iligtas ka. At huwag mo sabihin saka na. Sapagkat meron akong kilala sa Biblia na nagsabing siya ang pinakamasama, subalit ngayon nasa langit na. Kaya sa pagkakaalam mong ikaw'y makasalanan, hindi ba ito'y tumatawag sa iyo? Kailangan mo ng tagapagligtas at si Jesus yun. Hindi relihiyon, hindi ang sinuman. Masakit man sa damdamin at magresulta man sa hindi pagiging tanyag, mahalaga na maging matapat tayo sa aspetong ito at itiwala sa Diyos ang resulta ng ating pagpapagal. Isa sa pinakamagaling na tagapangaral sa kasaysayan ng Kristyanismo ay si John Chrysostom. Siya ay may palayaw na The Golden Tongue. At alam niyo po, pagka binasa niyo yung kanyang buhay, may lalarawan po yung kanyang mensahe, hindi lamang sa pagpapakita ng Ebanghelyo, kundi sa pagsaway ng kasalanan, maging ng mga maharlika sa kanyang panahon. Sinasaway niya yung kanilang imoralidad, yung kanilang paglalasing, yung kanilang pagpapabaya sa kanilang nasasakupan. Kaya po si Emperatriz Eudoxia ay pinaaresto siya at ipinakulong siya. Subalit, minsan nung tanungin si Chrysostom sa kanyang sinapit, nais ko pong basahin sa inyo yung kanyang tugon. What can I fear? Will it be death? But you know that Christ is my life, and that I shall be gained by death. Will it be exile? But the earth and all its fullness is of the Lord. Will it be loss of wealth? But we are bought nothing into the world and carry out nothing. Thus all the terrors of the world are contemptible in my eyes, and I smile at all its good things. Poverty I do not fear. Riches I do not sigh for, and death I do not shrink from. Sa pagkatunay nga na higit sa sino man, ang dapat natin igalang at katakutan ay ang Diyos, na siyang na-o-offend kapag kinumpromiso mo o tumahimik ka sa kasalanan sa kalagitnaan ng nasasakupan mo. Ito man ay iglesia o ito man ay sarili mong pamilya. Let us reject the fear of men. Secondly, let us resolve to give our all. Ito ang halimbawa na masasaksihan natin sa buhay ni Juan Bautista. Pansinin natin yung nangyari sa kanya.
Sa verse 25, sinabi ng dalaga na nagsayaw ng malaswa, ang nais ko ibigay ninyo sa akin ngayon, ang ulo ni Juan na tagapagbautismo na nakalagay sa pinggan. Ang pagpatay ng mag-ina na ito ay kanilang plinano. Sapagkat kung hindi nila ito plinano, bakit pa kailangan pumunta yung dalaga sa kanyang ina? Pansinin natin kung paano plinano yung pagkamatay ng tapat na lingkod na ito ng Diyos. At nakita natin yung nakalulungkot niyang sinapit sa verse 27, sumunod ang kawal at pinampugutan niya ng ulo si Juan. Sa verse 28, inilagay ang ulo niya sa pinggan. Ang pagpugot ng ulo, isa sa pinakamabilis at pinakamadaling pamamaraan ng paghatol sa kriminal. Kahit walang ginawang masama, si Juan Bautista, wala siyang krimen na ginawa, subalit nananatili na ang kanyang ulo ay nilagay sa pinggan na tulad ng isang pangunahing handa sa isang kasayahan. Pansinin natin anong pagtuya yung ginawa sa kanya. Siya yung center plate ng kanilang immoral na pagsasaya. At makita na sa verse 29, talagang namatay ito. Kinuha na kanyang mga disipulo ang kanyang bangkay. Binigyan nila ng maayos na libing yung kanyang guro. Sapagkat sa kabila ng pagsunod, maaari po tayong lumanas ng oposisyon at panganib maging sa ating buhay kahit tayo yung mga mananampalataya. Nangyari ito kay Juan. Ang naranasan niya ay hindi makatarungang pagkabilanggo. Ang naranasan niya ay karumal-dumal na pagpatay. Subalit kahit sa gitna ng negatibong pangyayari na ito, dapat pa rin tayong maging matapat sa Diyos. At dapat pa rin natin na ibigay ang lahat para sa kanyang kaluwalhatian. Si Juan Bautista man ay namatay ng maaga. Di man lamang siya nakagawa kahit isang himala. At ang kanyang pampublikong ministeryo ay talagang napakaikli lamang. Subalit yung kanyang paglilingkod, mga kapatid at mga kaibigan, hindi nasayang. Kalugihan man sa mata ng sanlibutan, yung paglilingkod ni Juan Bautista, pero hindi gayon sa paningin ng kanyang Panginoon. At dapat yun yung maging mahalaga sa atin. Hindi yung sasabihin ng sanlibutan, kundi kung ano yung sasabihin ng Panginoon. Kaya nais kitang tunungin, ano kaya yung sasabihin ng Panginoon sa uri ng buhay mo? Ano sasabihin ng Panginoon sa uri ng paglilingkod mo? Ito si Juan Bautista, gusto yung masaksihan kung ano yung tugon ng Panginoon sa kanyang ministeryo. Binanggit sa atin sa ibang bahagi ng ating talata sa Matthew chapter 14 verse 13, nang mabalitaan ni Jesus na namatay si Juan, pumunta siya sa isang lugar na walang tao. Ano yung ginawa ng Panginoon? Tumangis siya. Nalungkot siya. Namatay yung kanyang tapat na lingkod. Hindi lamang yun. Sa Luke chapter 13 verse 32, ang mga may kapangyarihan, ang mga pinuno ng relihiyon, lumuluhod lahat kay Herodes, Antipas. Pero sinabi ng Panginoon sa Luke chapter 13 verse 32, isa kang asong gubat. Wala kang kabuluhan. Hindi nakalimot ang ating Panginoong Jesucristo. At hindi lamang yun. Sa Luke chapter 23, verse 8 up to verse 9, for the first time, magkikita na yung dalawa. Si Herodes Antipas, masayang-masaya na makikita niya yung Panginoon. Subalit alam niyo po ba yung ginawa ng Panginoong Jesucristo? Hindi man lamang siya umimik nung nakita niya si Herodes. At hindi siya gumawa ng anumang himala. Hindi nalilingid sa Panginoon ng anumang ginagawang masama sa atin. At sa Kanya sila mananagot. Ang gawain natin, maging matapat sa Panginoon na ito. Paglingkuran siya ng lahat sa atin. Alam niyo po, isa sa mga manunulat ng kasaysayan ay si Xenophon. At siya po yung nagtala ng pangyayari patungkol sa prinsipe ng Armenia na dinilang bihag ni Haring Ciro ng Persia. Alam niyo po yung pangyayari? Tinutuya ng isang sundalo sa harapan ni Haring Ciro, ang prinsipe ng Armenia. At sinasabi po ng sundalong ito, ano yung gagawin mo para maibalik yung kaharian mo? Alam niyo po ba yung sagot ng prinsipe ng Armenia? Ang sinabi niya po, sa harap mismo ng hari, yung korona, maliit na bagay lang sa akin. Yung kaharian ko, tinuturing ko ng walang kabuluhan. Isang bagay lang yung gusto ko. Yung asawa ko, ibalik mo sa marangal niyang katayuan.
at ibigay mo sa Kanya yung dati niyang kayamanan. At dito, handa kong ipalit yung aking buhay. Yan po yung tugon ng hari, ng prinsipe ng Armenia. Nais ko pong gamitin ilustrasyong ito sapagkat kung paanong ang isang tao kayang ibigay ang lahat ng sa kanya para sa isang tao, hindi po pahuhuli sa aspetong ito ang tunay na Kristiyano. Hindi niya po ituturing na kabigatang ibigay ang lahat sa kanya para sa kanyang Panginoon. Tuturing niya pong pribilehiyo yun. Sapagkat dakila yung kanyang Panginoon at dakila yung ginawa ni Jesucristo para sa kanya at higit pa doon yung biyaya ng Diyos sapat para ikaw at ako ay maging tapat. Kaya minamahal kong tagapakinig, ikaw ay magsuri sa personal mong buhay. Lubos ka bang nakatalaga sa Diyos? Madalas nating mapakinggan, ang Diyos yung ating manlilikha. Siya'y nagbigay ng buhay sa iyo at sa akin. At siya'y nagpapanatili sa atin, kaya hanggang ngayon naririto pa tayo. Subalit hindi lamang yun, siya din ay ating manunubos. Upang tayo hindi na mamuhay sa pagkakasala, kundi mamuhay para sa Kanya na umibig at nagmahal sa atin. Kaya sa ating buhay, ang karangalan na ating inaasam ay hindi natin matatagpuan dito sa sanlibutan. Yung karangalan at kapahingahan doon sa buhay na darating. Kaya tayo sa kasalukuyan, nakikibaka sa pananampalataya, nakatingin sa mga bagay na hindi nakikita at sumusunod ng tapat sa ating Panginoon. Nag-aasam hindi ng parangal mula sa tao na panandalian lamang, sa halip parangal at kapahingahan sa piling ng Diyos na pangwalang hanggan. Ipinapatay man si Juan Bautista, subalit hindi siya bigo, sapagkat tumindig siya sa katotohanan ng salita ng Diyos at tinanggap niya yung kanyang kamatayan para sa kaluwalhatian ng kanyang Panginoon. That's John the Baptist. Si William Borden ng Yale ay hindi lamang isang mayaman, kundi isa ding dugong bughaw. Kaya ang pagpasok niya sa seminaryo upang maging misyonaryo ay tinuring ng marami niyang kababayan at binigyang pansin maging ng mga media sa kanyang panahon na pag-aaksaya ng kanyang buhay. Minsan, naging headline ng balita, a young millionaire would bury himself in China as a missionary. Subalit sa kabila ng mga bagay na ito, hindi natinag si Borden sa kanyang kagustuhang magpagamit sa Panginoon. Minsan niyang sinabi, I pray every day for all my dear family, and I also pray that God will take my life into His hands and use it for the furtherance of His kingdom as He sees best, for I have so much in this life, and there are so many millions who have nothing and live in darkness. At kaya't matapos siyang ma-ordain noong September 12, 1912, agad siyang naghanda para sa anumang oportunidad ng pagmimisyon. Subalit, isang taon lamang yung lumipas, nagkaroon siya ng cerebral meningitis na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Hindi man lamang siya nakatungtong sa lupain na kung saan gusto niyang magmisyon. Subalit sa kabila ng naranasang ito ni William Borden, hindi siya nahadlangan sa paglilingkod sa Panginoon. I-donate niya yung lahat niyang kayamanan sa iba't ibang Christian ministries at foundation. Kaya gusto ko pong gamitin yung funeral message ni Dr. Arnold Zwimmer sa burol ni Borden upang magbigay ng magandang buod sa maikling buhay, subalit makabuluhan ng taong ito. He felt that life consisted not in the abundance of things that a man possessed, but in the abundance of things which possessed the man. A Judas would read Borden's life and sneer, why this waste? But our Lord would evaluate it differently, though He never got to minister to the Muslims in China, but God knew the intent of His heart and rewarded him accordingly. Borden's desire was to magnify Christ, whether it be by life
or by death. Ibinibigay ng mga Kristiyano ang lahat ng sa Kanya para sa Kanyang dakilang Panginoon. Mga kapatid, mas higit yang motibasyon kaysa sa anumang temporal na bagay na may aalok ng sanlibutan. Kaya't ikaw at ako bilang mananampalataya, nawa hindi tayo magpahadlang sa anumang pagsubok, sa ating pagsunod at sa ating paglilingkod, sapagkat higit sa anumang bagay sa sanlibutan ito, dakila ang kaligtasan na ating naranasan upang ikaw at ako hindi magpadaig sa anumang takot sa tao at sa halip ibigay ang lahat para sa ating Panginoon, maging ito man ay ating buhay. Minsan pa po tayong manalangin. Dakilang Diyos, aming Ama na nasa langit, salamat Panginoon sa panambahang ito na muli kaming nakapag-aral ng iyong salita. Dalangin po namin Panginoon na gamitin mo ang makatotohanan ng iyong salita upang siyasatin ang aming mga buhay. Tulungan mo kami, Panginoon, na pagsisihan ang alinmang bagay na hindi karapat-dapat sa iyong paningin. Tulungan mo kami, Panginoon, na maging matapat sa iyo. Biyaya mo, Panginoon, ang pagsisisi at biyaya mo ang matapat na pagsunod. At amin nga pong dalangin na ikaw ang siyang maggawad ng biyayang ito sa bawat lalaki at babae na naririto. Na kami hindi lamang maging tagapakinig, kundi maging tagapagsagawa ng iyong salita. Dalangin din po namin ang aming mga kaibigan na wala pa kay Kristo. Tulungan mo sila na makita nila ang kasapatan ni Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng makasalanan upang sila ay magsisi at sumampalataya. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, pinasasalamatan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.